drop some videos. Hi guys! Welcome back to my channel! Ako po si Lisa. Nagbabalik ang nagdudunong-dunungan. Nagtuturo-turuan ng tungkol sa kalokohan. Well, nakita niyo ba ang aking curl na buho? Aking curl na buho. Aking curl na buho. What? Gaganyan ba ako ng ganun-ganun lang? Siyempre hindi. May dahilan yan. Special edition kaya ito. Para sa mga nanay. Aww. Happy Mother's Day po. Alam ko po, palapit na yan. So, we're gonna make something special for mga nanays. Mommy, mother, mudra bells, carry bells. Okay? But before that, I would like to shout out. Wow! Shout out. Kailangan pong i-shout out. Shout out. Kasi, baka mabawasan subscriber ko. Mukhang nag-sponsor ata itong mga ito. Shout out daw. Magbayad na po kayo ng utang nyo. You know? Joke lang po. Yung mga kaibigan kong nagtsagang mag-share, mag-like, and subscribe. Thank you po. 122, Diyos ko po, nagtiwala sa akin or napilitan. Hindi biro yan. So, shout out kay Jade Calooy ng busy. Masyadong busy ang mom na yan. Luto na luto. And then si Jomi May na nag-aalaga ng kanyang Junakis. Dalawang Junakis ng Calgary. And si Charmaine na taga Calgary din. Na napilitan. Mag-subscribe. And sino pa ba? Si Stella Marie. Ay, namimiss ko na yan. Miss na kita, girl. Chika tayo minsan. And then, si Hazel Untalan na matyagang share ng share. Eh, baka wala naman nakikita sa akin. Ang tyaga mo, girl, ah. But thanks, though. Yan, at saka sa mga ibang friends ko pa na nag-subscribe. Napilitan nga kasi. Yan, yun na. Di bale. Babawi ako. Pag sumikat ako. Sabihin nyo, kilala ko yan. Kung ano-ano nangyayaring pinaggagawa ko dito sa bahay, you know. Dahil dyan sa COVID-14 na yan. COVID-14? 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 Ay, Nani Mercado, ikaw ba yan? Puwisit! Ano ka eh. Well, gagawin natin ngayong araw. Tada! Look at this! Wow! Alam nyo, itong gagawin natin ngayon, napaka maganda. Maganda? I don't know. Feel ko lang, maganda. Wag nakikialam, you know? So, para to sa mga nanay, kung gusto nyo silang regaluhan. Yung nanay ko, hayaan nyo na ho yan. Hayaan mo siya dyan. May mahihita rin. You know? Yung gagawin natin ngayong araw ay ito. Ang ganda, di ba? Cute siya. Mother's Day balloon gift. So, lobo pa rin, right? Connected pa rin. So, stay tuned po. What you're gonna do first is you have to glue the stick in the balloon cups. Oh, sorry. Yan. And one on the other end. Yan. Tapos, ito, i-stick natin dito. So, stick na natin siya dito sa gitna. Yan. Sakto na, right? Make sure matibay siya. Kasi, pag tinali natin yung balon dito, pag natanggal, quang. Then, cut ka lang ng ribbon. Kahit anong kulay. So, yan. Para lalagyan natin dito sa gilid. Okay? Lagyan mo lang ng glue stick. Parang ngayon ang best friend ko, glue stick. Baka magselo sa ating hand pump. Kita niyo ba? Parang mga serious ako na. Mother's Day. Yan. There go. Yan. Yan na siyang. So, ang gagamitin natin dito sa ating project ay ang bubble balloon. Bubble balloon ay isang klase ng lobo. Ito po ay made ng plastic. Plastic? May kilala akong yan. Okay? Meron pang isa, yung latex. Latex ay yung mga regular or standard balloon. Yung latex made ng liquid rubber. Galing po siya sa sap ng rubber trees na I think ine-export pa siya sa Malaysia. Wow. Tali-talinuhan ng lola.
So, yun, isang latex. Meron pa yung foil or mylar balloon. Yung mylar naman, yan yung foil. Wow. Pareho lang alam. Made naman siya nung resin-coated continuous film. Yung foil siya. Basta, alam nyo na yung pag nakita nyo, huwag nyo akong pahirapan. Yan. So, muna natin ng decoration, yung loob ng bubble balloon. Okay? So, pinili ko, feather. Nakakababae. Fun, right? You can put anything here. Pwedeng yung confetti, o kaya balloon din. Pero, mas feel ko ba? Lalagyan na natin ito dito. Huwag na masyadong maraming arte. Shoot na lang dyan. Siguro mga 20 pieces ang nilalagay ko dyan. Madami na yon. So, okay na yan. Matutuwa na yung nanay nyo dyan. Tingnan ko lang yung nanay ko sa mga pinagkagawa ko. Basta, fill that with feather. Okay? Yan. Tapos na siya, right? Susukin mo na lang nito. Para pumasok siya. Yan na! Okay? And then, lobo na natin. Hindi natin. Ito gamitin ko. Kala ako may iba na akong best friend. Siya pa rin pala. Babalik ka pa rin. Okay. Nakalaki ng muscle. Pwede na talaga lumama kay Coco Martin. Okay? Yan na siya. Tali mo na siya ngayon, right? Ang gagawin mo dito, kailangan ganun. Ikot-ikot lang. Ikot-ikot. Ikot. Parang may ikot hanggang mahilot. Yan. Tapos ang pinagtatali ko po dito ay itong balloon to 160. Kasi mas maganda yung ano niya, grip ba. Ganyan. Tsaka masaya siya. So, ito na. Touch na natin siya dito. Careful lang kasi baka mamaya hindi sturdy. Have this. See? Lalagay ko dito. Very cute. Lagyan natin dito. Medyo baba. Tapos, take na lang. Take ko na po siya. Tapos dito, lagyan natin ng konting pa-ek-ek. Okay? Ayan. Ayan. O, tapos, lagyan mo ng mga chocolate dito para bumigat siya. Right? Ayan. Konting foil dyan. Ang paganda. Hindi pa sila natuwa nga. Pero na lang kaya lagay nyo. Matawa pa sila. Ito, mga plastic lang oh. Mga dyan, mga pambalot ng tinapay nyo dyan. Yan, cute na. More po. Pwede na yan, matutuwa na sila dyan. Juicy pa ba? Right? Kasama nyo ng pera. Parang hindi pa manahimik yung nanay mo. Diba? Sabi nga, perahin mo na lang. Ano pa na? Konting bulaklak dyan. Yan. Nanay na nanay. Saan ka pa? 346 minutes later. Ayan, tapos na siya. Sabi ko sa inyo, di ba? Ang ganda. Special. Parang ako. Oh my God! Wow! Siya pa ba? So, laki. So, sana nagustuhan nyo po ang ating ginawa ngayong araw. For those who want to request, just comment down below, like, share, and subscribe. Don't forget, and hit that bell button for your notification. See ya!